Bakit yan yun na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Sarap matulog. You stop it. You stop it. Oh no! Oh shit, not good. Hindi lang ba matulog ate? Tagasaan niyo po ate? Emotional damage! Man down, I repeat, one man down, need backup. Oh shit, here we go again. Akong kuhaon ang pagkatahong sa imong pagkababae. Ayaw ko eh! Hindi na mapigilan ang sarili Mapaibig sa iyo Ano ba to? Gusto ko laging nakikita ng mga dalawa Ayaw, di ba? Tagasaan ka po ate? Ayaw, di ba? Bye! Have a great time! Walang dapat tayo yung lalaki na iniiyak ka. Kaya hayaan mo sila na magkabot. Hindi ba po? Uy, sana all! Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. Sarap matulog. Sarap matulog. Tulog muna ako at 2 hours. Ano pala no? By the way, my name is Jim Pat. Jim Pat. Rachel? Baby. Jim Pat. Rachel? Baby? Baby. Baby? Baby. Baby. Happy Valentine's. And I don't know what I did to you, baby. Tulog muna ako ha. Sige po. Kaya laging nag-aawa Para ika'y masuya pa Dahil Sarap matulog. May jowa kayo? Hey, y'all, come look at this. Na? May jowa ka ikaw? Meron din? Patay. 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 Yabe. Ayaw, di ba? Target locked. Ma, harbi ka rin mo? Nani? Berita ka di Papa? Papa, pakailas kong Papa? Sige ka pa gutom na ikaw mo. Kaya ko ba ito ma? Huh? 20 lang mo. Wait a minute! Sige na mo. Who are you? 20 lang mo. Look, di pala si Mama. Sorry mo.
pwede ka manguyab ni mo? Ay, ikaw magud ang bugtong itik na nagapapas sa malapukon kong kasing-kasing. Ang isang katulad mo ay di na dapat magpaka. Di ka kauton sa barak kundi kauton di ka sa malapukon kong gugma. This motherfucker don't miss. No, he's fucking good. That motherfucker don't miss. By the way, my name is Jim Pak. Lana. Nana? You can call me baby. You can call me baby. Happy Valentine's Day. Ay! Advance na. Sino kasama mo? Oh, ako lang po. Ay, nandyan na pala. Nandyan na pala po. Sige. Oo. Thank you. Thank you, baby. Bye-bye. Buhok tawag sa kanya ay si Kulot. Isang poging lalaki, happiness sa akin ang kulot. Mga tingin niya. My cameraman, John Maitik, Mercado. Yo! I'm Jim Cuizon. Nagbabalik sa Public Prank Cuizon Brothers. Kung nagustuhan nyo ang video, mag-suggest kayo ng malupitang prank. Please like and share. Padayon ta. Subscribe.